vaccine. Sa programang inilunsad po ng lokal na pamahalaan bilang pakikiisa sa pagdiriwang po ng World Rabies Day. Pinangunahan po ng City Veterinary Office ang nasabing aktibidad na nilahukan ng mga residente at pet owners mula sa iba't ibang mga barangay. Katuwang dito ang ilang voluntaryong doktor, pribadong veterinary clinics at corporate sponsors na nagbigay ng support upang maisagawa ang malawakang pagbabakuna. Ayon sa Veterinary Office ng lungsod, mahalagang mabakunahan ang mga alagang hayop upang mapigilan ang pagkalat ng rabies na maaaring magdulot ng panganib sa kalusugan at kaligtasan ng komunidad. Dagdag pa rito, pinaalala rin ng tanggapan ang kahalagahan ng responsableng pag-aalaga ng hayop o responsible pet ownership para masigurong ang ligtas, malinis at maayos na kapaligiran. Tiniyak ng lokal na pamahalaan ng Laminos na magpapatuloy pa ang kanilang mga inisyatiba at programa para sa kalusugan ng mga alagang hayop at ng mismong mga residente. IFM News. IFM News. IFM News.